bakit? Bakit ako na naman? Bakit? Bakit kami pinarusahan ng ganito? Sana nga po makayanan namin. Ito ang kwento ng isang ilaw ng tahanan sa bayan ng Pili, Camarines Sur na si Emma Angeles na kung saan sinubok ang kanyang pananampalataya. Si Baby Lars po, unang-una, sabihin ko po na siya po ay na-diagnose ng cerebral palsy, epilepsy, spastic quadriplegic, microcephaly, scoliosis, tapos asthma. Hindi lang kasi isa, kundi ang kanyang tatlong anak ay nagkaroon ng sakit na cerebral palsy. Dumating po sa puntong nagtanong ako, bakit? Bakit ako na naman? First baby, second baby na the same case niya po, nag-5 taon lang, tapos namatay din. Tapos yung pangatlo, ganun din. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na dumating sa kanilang buhay, ay patuloy pa rin siyang bumabangon at nagsusumikap. Parang naisip po, parusa sa amin. Kaso lang, bakit? Bakit kami pinarusahan ng ganito? Kaya lang, habang tumatagal po, tinanggap namin para magaan po sa amin yung pagsakripisyo. Sabi ko, malaki yung tiwala sa amin ni God. Kasi hindi lang kami isang beses binigyan ng kagaya niya. Tapos ilang beses na po kaming naglibing ng anak. Parang naging matatag na po kami. Ang inaano na lang po namin ngayon, yung sakripisyo, makayanan namin. Malagpasan po namin yung lahat ng hirap na nakikita namin siyang gano'n. Maging matatag po kaming dalawa, mag-asawa. Sa side ng mama ko, sa side ng papa ko, wala pong mga ganitong case. Sa side naman ng asawa ko, wala naman pong mga case na ganito. Siguro talagang nagkataon lang po siguro na pagsubok lang po talaga siguro to. Pero sana nga po makayanan namin. Ang ginagawa ko po talaga, hindi po ako nahihiya. Nagpo-post po ako sa Facebook. Kasi sabi ko naman, may makakita man po ng ganyan. Hindi nila ako sasabihin na scammer kasi anytime pwede nila akong i-video call. Diyan po ako humihingi ng tulong. Minsan po yung alam ko pong mga good Samaritan, tinatry ko pong i-PM kahit nahihiya po ako. Pero ang sabi ko po, para kay Lars, gagawin ko po ang lahat. Agad nating binigyang tugon ang pangangailangang medikal ni Baby Lars sa pamamagitan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kumusta po ngayon ang kalagayan po ng inyong anak? Sa ngayon po, madalas na naman po siyang atakihin ng seizure niya po, tsaka maya't maya po sumusuka po siya, dala po nung sakit niya. Kailan po ang huling check-up na naipa-check up nyo sa doktor itong baby nyo, si Lars? Nung last week lang po, nagpa-check up po kami sa neurologist niya kasi po wala na po siyang gamot. Hindi naman po pwedeng maputulan siya ng gamot kasi yung seizure niya po laging active. Tapos nung Biyernes lang din po, nagpa-check up din po kami sa pulmonologist niya. Kasi sobrang hingal niya na po, hindi na siya masyadong nakakahinga, dala po ng sobrang plema. Sabi po ni Doc, dapat po hindi siya nauubusan ng maintenance niyang gamot. Saka dapat po, lagi po siyang may nakaantabay na oxygen dito sa bahay. Nanay Emma, magandang hapon. Nanay, nabanggit niyo po na ito pong anak niyong si Baby Lars ay kumakain po sa pamamaraan po ng tubo. Hanggang ngayon po ba ay nakatubo pa rin siya? Magdadalawang taon na po siyang nakatube. Para mabigyan ng solusyon ang problema ni Nanay Emma, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, katulong na kakampi pa sa Camarines Sur. Sir Gerson, magandang hapon po. Magandang hapon naman po, sir. Napakinggan niyo po yung problema at kwento ni Nanay Emma tungkol sa kanyang anak. Ano po ang maaari nating maitulong sa anak ni Nanay Emma? Bali po, matutulungan natin sila po sa pamamagitan ng Ako Bicol. Gagabayan natin hanggang sa makakuha ng pambiling gamot sa DSWD. Opo. Through Ako Bicol po.
Bukod po dyan, may tulong pa po ang Ako Bicol Party List at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mula naman po dito sa programa, may cash assistance po na ibibigay po sa inyo. At syempre, nanay, aside po sa cash assistance, medical assistance na ibibigay po para sa inyong anak na si Baby Lars, syempre, meron din po kaming grocery packs para po sa iyo at sa inyong pong pamilya. Huwag kayong mag-alala, nanay, pupuntahan po namin kayo dyan. Hintayin nyo lamang po ang aming team ng Tabang Ora mismo, pupunta po dyan sa inyo. Ano po? Opo. Tinungo agad ng Tabang Ora mismo team ang kinaroroonan ng pamilya Angeles. Ito po yung father, sir. Hi, baby. Kita sa mga mata ng padre di pamilya ang sakit nang makitang hindi normal ang kanyang anak. Mahirap po kasi apat na ho sila eh. Tibay ng loob at tiwala sa poong may kapal ang bitbit ng mag-asawa upang malagpasan ang hamon sa buhay. Yung killers naman po, yung may sakit na cerebral palsy, mabibigyan na po siya ng tulong. Ang ipinangakong medikal na tulong ay agad ding natanggap at naibili ni Nanay Emma ng mga gamot at pangangailangan ng bata. Munting handog pong pinansyal na tulong sa inyo, si Congressman Saldico. At eto po, may grocery packs po kami na makakain po ng pamilya. Ngayon pong alam po natin na hirap po kayo sa buhay dahil nga po sa kalagayan ni Baby Lars. Salamat po. Ayoko. Magagamit po namin sa birthday ni Lars. Tulad ng karakter sa Biblia na si Job, na sinubok ng panahon at pananalig sa Diyos, para sa mag-asawang Levi at Emma, ito ay isang pagsubok na kailanman hindi nila susukuan. Sabi ko, malaki yung tiwala sa amin ni God. Kasi hindi lang kami isang beses binigyan ng kagaya niyan. Pagsubok lang po talaga siguro to. Pero sana nga po makayanan namin. Ay Ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo.